ano, mantika pala. Ano to? Ano na, talong na lang, no? Ano ba? Vegetarian pa, no? Hindi, mura lang din naman yung ano eh. May kalamansi, no? Pili na rin kaya kalamansi. Oo. Pantang na natin bawas to. Ang dami mantika eh. Sige, tol. Tos itlog. Oo. Hati-hati na lang, no? Ano gagawin? Totong talong itlog. Kahit saan, no? Oops. Dulo po kaliwa, meron doon, no? Asya, bayag. Walo. Hindi talaga yung maganda. Mali. Bili mo. Mali mo pala. May pang something else pa tayo. Nandito yung ano yun siya sa akin. G. Ano pa bibili niyo? Wala na? Tara, tara. Lakad tayo. Tara na guys. Kailangan na po tayo. Hindi tayo. Anim. Count to one. Kung ano na tayo, no? Yeah. Yo. Ay, meron akong plastic para hindi mabasa. Maligay, no? Ako rin nagdala rin ako plastic eh. Yung ginawa ko. Ano, nag-jogging pants ako para hindi tumalsik yung ano sa likod. Yes, sir. Here we go po. Let's go po. Let's go po. Let's go po, eh, no? Okay, guys. Hindi ganun ka sa ano. Kunyari, gaganon niya. Ganun, transition. Transition. Pagtanggal, iba na, no? Namay ni Nicole. Nag-chat guys, sabi pangit yung kabanding, all boys pala. Wala akong ma-reply eh. Nagposta naman yung nakakulit ah. Yari ka na kasi yan ang alam, pinagkait pa. Papasota natin yan. Mr. Lonely. Ito, taktak mo, no? Taktak ko. Ay, nahulog! Bigyan ka ganun, no? We are now here in the Philippines and we are having the tourists here. Happy New Year everyone! Bumbo, kasama na. Dito na kami sa kataas-taasan. Sarap oh! Relax ka lang, init na ulo mo ata. Okay lang yan, tol, para usap-usap. Gusto mo may signal, mag-ML ka lang? Oo, bakit?
Tara na, gagawa din tayo natin. Mas maganda yung trip natin dyan mamaya. Lang yan. Let's go! Let's go po! Pwede sumigaw? Pamain ka pa, kami sumisigaw eh. Hindi nakakapa. Kulang na presensya mo sa akin, wala nang galang ah. Presensya ang puta. Kim, gusto mo dito, Kim? Kim? Gusto mo dito? Saan? Gusto ko ito. Kaya nga, doon lang tayo. Mamaya na lang daw, mababa tayo. Maganda din, may swimming pool eh. No? Mababa te. Hawak mo kanina. Tanginan to, dagdag intindihin naman to. Totoo ba? Totoo ba? Cellphone nyo daw naiwan sa barangay. Dagdag intindihin ang puta. Kakainis. Pakina mo. Tinuro ko. Ban. Putang ina mo din ah. Painom nga Rubik. Ayoko nga. Okay lang kayo? Oo din. Si Power Ranger tayong kasama eh, no? Painom nga ako man. Ang paraan kasi gusto nga natin mga spot doon. Mas maganda yung spot doon. Maganda kasi spot dun eh. Power Ranger kaya ako man. Kalarujer Boss na. Yud. Ayoko. Sumama kita, gusto mo? Safe ay ta. Marami rin. My love. Happy birthday! Happy birthday. Mas yun! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Sinabihin na naman. Akala mo matibay yan. Tara, win tayo. Kasi yung nadadala mo yung ngiti niya eh. Ito yung ngiti niya eh. Tanggap ako good no. Ang pinto. Lalagpasan natin yun, gago. Dapat niligaw na natin tour guide. Wala naman tour. Wala nang tour. Wala nang guide eh. Wala man laki nuwento na history. Walang tour. Walang guide. Nag-tour guide. Ayop yan. nagkakwento kay ate. Nagkakwento ba sa kwento ba? Sir. Nakakawala ng pagod men no. Pang. Wala pa yan. Mamaya palalabas yan no. Anong gagawin dyan? Dagat na. Saan? Ayun no, yun no, yun do, parang dulo no. Ay, oo. Wala. Gogo. Dagat na nga ni. Oo nga. Ay, yung barko tol oh. Wala isip. Sarap mamaya pa naginom tayo, boss. Mom sim tol. Sarap mo. Mababang tawanan to. Station worker dito. Ay, hindi yung boss ko eh. Ay, hindi gagawin ko. Tara, dito na lang tayo. Tatawagin nga tayo. Uy, grabe tap. Ano ko oh. Oh. Solid na. Alas 7 lang naman daw yun, di ba? Hindi pa talang nakakari. Alas 7 yung. Alis yung mga nasa pool. Tapos tayo naman. Bago babaalis yung ano nila, no? Bago talang angas sa pool. Yung mga nag-iilit taas ano. Ano pa? Yung mga tent, yung mga babae kasi. Kaya pala! Magaling kang kupal ka! Uli. Ano yung buwang ano, Diablo? Magaling kang kupal ka. Reggae trip tayo sa on trip habang Bulkang salt. trip.
Bulgang solve. Nakatayin takot po, diskarte. Nice. Diskarte takot. Subukan natin, no? Pako to. Nakakuha ka na net? Ano pala niyan? Ba't hindi pa tong rice na to? Oo, pangit dito. Gusto niya ba dito? Pangit, diba? Nakakain lang tayo, tol. Aray, aray. May signal ka? Meron? Nag-ML. Ay, konti nga lang. Tawtong dami nito, pre. Titol. Sarap niyan. Bike mo. Mix and mastered by. Kimo. Kami na itong gulay. Ha? Sabi mo yung gulay. Mamaya. Featuring slice of Kelvin. Bulo, nagkain din ito. Yun yung wala tayong nakaraan, no? Di tayo ni Toyo eh. Ay, lagyan natin Toyo kung may ilang. May toyo ba tayo dyan? Lagyan din natin yung kanin. Yung iba, Baka may sabaw tayo. Pero pwede. Boss go. Ito po ang aming food. Ay, maingit kayo. Pipicturean ko. Kain po. Maingit ang mga hindi sumama. Gabi. Maingit. Nice yun. Kailangan natin itong ano, maayos yung ano. Dito chong, dito chong. Pag gusto nyo toyo, meron tayo. Kain ng krimen. Sige mo, tol. Rebounder. Uy, ang sarap niyan. Juicy yan ah. Yan ang gusto ko. Si Yoyong. Nag-guwit pa. Papasok. Si Yoyong. May ano yan tol. May challenge, may challenge. Formal na Tikim lang ha. Okay, sa pulutan natin tol. Ayun lang. Pag kaya, pag may tira, Sa pwede. pansit lang tol. Pag kailangan natin ng Mamaya pagkain Natin dun eh. sila, baka trip nila nito. Oo, tol, pwede. Hindi. Hello, Kelvin. Sabi mo, Hindi. ito. Maraming salamat po. Thank you, Lord. Thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. Ay, may kutsara ako. Galing. Ay na. Ang init. Ano, init. Mamaya na. May kutsara po. Biglang nilabas. Biglang nilabas. Sarap, tol. Tagabal Hindi na naman ako tol eh. Di na. Ah! Sige, pwede. Payag. Sige. Bigyan sila man. Kuha kayo plato man. Ano yun no? Ano ito? May pansit kami, tol. Oh. Kuha ka plato man. Ito. Kaplato man. Tikman nyo to. Salamat, tol ha. Ayun, walang kutsilyo. Nandun yung... Uy, gago ka. Gago ka. Hindi ko talaga. Bakit? Sorry guys. Oh my God. Bakit? Ilang pa yung mga konti yung... Sorry net. Yung. Net. Yung. Gusto mo ko eh. Ito, tol. Oh. Ayoko lang. Boom! Hindi makapakasal ng puta. Yung baksutan si ano, si yung Bigyan niyo man space. Ang baba ko eh. Mayroon daw nakalaban eh. Nakain ako naman, tol. Sa akin na mahirap kalaban ko si Yoyong eh. Be, may dito, be. May pansit ba? Ano pancake, be? Ayun o. Sabi ko sa inyo, kain natin yung kanin eh. Bakit talaga yan? Ikaw panalo, Lor? Ha? Sarap. Sarap pulutan niya, kamay ni Galor ah. Tapos, tol, sangagin natin yan. Oo nga Initin. Tapos, yung talong. Oo nga, yun nga. Hindi na abot ng umaga yan. Hindi talaga paabutin yan. Hindi kasi di ba nga napanisan din tayo? Sangagyan part. Sangag nga yan ngayon. Solid yan. Paano ulam natin bukas? Wala na. Busog natin. Oo, hanggang bukas na. Bukas na yan. Hindi ka nagugutomin. Lahat tayo sabay-sabay ko tangin na. Kanya-kanyang pwestuhan ng bugritan to ah. Pagdating na umaga.
Batik yan. Inang pagin. Lagyan nyo lang ito ng feeds, tol. Tama na ba niyata mo ah? May asin ba dyan? Oo, nangita dyan. Gising pa yung mga hindi matutulog yan. May kasi ka dyan. Doon tayo magluto sa taas, no? Ano mo na lang. Lagyan mo mantika muna. Tapos paglagay ng mantika, tapos lagay mo konti yun. Di nakita. Mantika lang. Hindi kasi kita yun, no? Nakikita yun yung city lights. Kelvin James. Okay yan. Gayon. Yan. Gago. Ito mo pala yung hawak ang bola. Natry nyo na mag... Ay, try na yun. Pogi ni Kelvin James isang kawayan na lang yung bukas na. Ala, isang awayan. Ito no? Na matindi. Putang yung World War. Yan o, yan. Gago naman. Sarap. Tulog talaga pag nakaigali sa tent, no? Sarap talaga. Sir. Saan yung lamin nyo? Ano yung pagliling ba tayo? Hindi ka abuti nun. Abot tayo niyan. Tayo sa 8 talis. Pagkapunta niya, alis kayo agad eh. Kailan pa sing boss, may ano tayo nun, no? Nakakami tayo na bukasan. Oo. Sarap eh. Meron tayo baso. Kape. Kasi basa tayo. May kape, no? Sapsag dito, ano? Next time masanda na tayo. Masanda, mas prepared ka. Kahit dalawang kape lang, twin pack mo sabas. 23. Balik tayo dito. Mahal dito yun. Haslin mga tao dito eh. Sa kamo, nahantok. Yung tao yun. Paano nga yun? Tara, gising nga si Oyong. Kala na. Gago nung. Hindi kasi sarap. Pipilayan kita ba? Pipilayan. Ano ganun? Ganun yung pato. Nakasakay nga, pilay ka naman, no? Oo, nakapaglakad pa ako. Lugi ka. Pilay ka sa akin. Puta na, ikaw na alam manilibre ko. Pilayan eh, no? Wala ka sa boy mo dyan. Pipilayan. Yung tang, ano mo masahe. KG na nyo naman, tol. Sabay-sabay tayo dito. Ulul. Naging KJ pa yung ano yun, no? May pera ka. Wala Yung na pera mo kayo. ate, inubos mo. Wala na.
bawal tayo dun, Kim. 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 Bawal tayo dun, no? Bawal tayo dun. Simple dun. Sarap dun gago yun. Yan lang hindi ko lang ito. Ako muna. Let's dive! Mag-ulo! Sadya ko ligo. Ano? Tado ako pala eh. Kaldero pala, gagi. Napin mo ka, Elvin, yung kaldero. Nahihirap natin. Sobrang buti ko kaya tol, kaya ko maglad sa tubig. Bakit iniwan nyo dun? Hindi yun. Dito ko iniwan yun. Dun, no? Saan nyo lang. Young man! Yang man. Boy yun. Sino mga babae? Yung ba't ito yung mga kasama ko? Mga loko-loko lahat. Mga balik. Kapag yan dito kayo, tol nga. Ay, mag-iimil ako. Lodi, uwi na po tayo! Opo, kuya. Oo, sigurado dun, tol. Sugo. Ban, huwag ka dyan, ban. Dito ko. Pakasya yung bag ko eh. That's right. Ipit kasi dyan din. Safe ba dito? Off-road. Mt.Balagbag, no?